Hello mga kapengyo! In this vlog, ay tuturo ko sa inyo kung paano mag-send ng pera from Gcash to Gcash. So, simulan na natin. Open natin si Gcash. Then, type your password. Then, hanapin natin si send money. Ito, sa send money. Pindutin mo. May pagpipilian dito. May express, send with a clip, send via QR, send gift. Pwede rin mag-transfer sa mga other bangko or any receive money via Gcash. So, open natin si Gcash. Then, type natin yung number dito or yung mobile number. Pero kung pwede rin sa mismong phone number kung naka-save ang number niya sa'yo. Tap mo lang ito. Then, hanapin mo kung sino yung papadalhan mo. Ayan. Or pwede rin i-type mo na lang yung number niya, mag-a-appear siya. Ayan. Then, yung amount. Yung message, optional. Pwedeng maglagay ka, pwede rin hindi. Then, pag okay na yan, i-tap mo tong next. Then, double check. Then, click send. So, ayan. Successfully sent to. Doon sa pagpapadalhan mo. Pwede mo rin siyang i-save sa pamamagitan ng screenshot or ito. Oh, so receive save. So, okay na. Back na natin. Thank you for using Gcash. Oh, nabawasan na yung Gcash natin. Na-send na yung 500 na sinend natin sa Gcash to Gcash. So, ito lang. Hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat. Bye-bye.